ang ayam mo. Sound sa tong ay kekaro. Sunata papiridang taday wayali ko kagyang. Power mix mobile ikakastam, mababayle ng aming bisitang. Makasaligan mo to sounds para ta okasyon mo. San Pablo'y ang ayam mo. Sound sa tong ay kekaro. Sunata papiridang taday wayali ko kagyang. Power mix mobile ikakastam, mababayle ng aming bisitang. Power mix mobile ikakastam, mababayle